Kailangan na nating makaalis dito. Mamamatay tayo dito. Taong 1981 sa bayan ng Antique, kung saan napabantog ang mga aswang, ay naligaw ang isang pamilya at napadpad sa isang bayan ng Antique. Sila'y patungo sana sa Aklan kung saan ito ang isa sa mga hangganan ng Antique. Sila ay mula pa sa Negros Oriental at nagbalak na sa Iloilo na mamumuhay dahil na rin sa hindi maganda ang kanilang estado sa pinanggalingang lugar. Ako pala si Alfredo. Hindi ko totoong pangalan. Nais kong itago ang aking pagkakakilanlan dahil lahat ng karakter na mababanggit sa istorya ay kasalukuyang nabubuhay pa ang iba. Para na rin maprotektahan ang aming mga pribadong buhay. Lalo na ang aming mga kabataan na nasa makabagong panahon na at walang alam sa istorya ng aming pamilya at karanasan. Sa taong 1981, naganap ang aking ibabahaging istorya. Marahil sa panahon na to ay wala pa ako. Ngunit ang mga nagkwento at nagpahayag nito sa akin ay siyang tunay na nakaranas ng kaganapang kahit sa panaginip ay hindi mo maiisip na totoo. Sino naman ang maniniwala lalo na sa panahon ngayon, hindi po ba? Pero para sa panahon ng mga taong nakaranas nito ay magsisilbi itong bangungot. Tinanong ni Aling Lucita sa kanyang asawa na si Anisito kung maganda ba ang kanilang lugar na pupuntahan. Lalo na't hindi nila alam ang pamumuhay sa bagong lugar na magsisilbi nilang bagong tahanan. Lulan sila ng barko papunta sa Aklan para doon na sana manirahan. Hindi na kasi maganda ang sitwasyon nila sa Negros Oriental kaya nagpasya ang padre de pamilya na lumipat na ng ibang lugar para makipagsapalaran. Oo day, kabalo ko nga masanay rata dito. Sagot naman ni Anisito na ang ibig sabihin ay alam niya na masasanay rin ang pamilya sa kanilang lilipatang lugar. Cebuano o Bisaya po kasi ang pangunahing salita ng Negros Oriental. May halong Ilonggo din na madali namang unawain at intindihin. Napabuntong hininga na lamang ang kanyang asawa at niyakap ang kanilang dalawang anak na si Ricardo at Edo. Sa oras ng paglalayag ng barko ay biglang lumakas ang alon. Kinabahan ng pamilya na baka ano ang mangyari sa kanila sa gitna ng dagat. Nagbigay naman ng babala ang opisyal ng barko na huwag mabahala at manatili lamang sila sa kanilang mga pwesto. Nagyayakapan ng magpamilya habang ang mga katabi nila ay panayang pagdadasal at ang iba naman ay kampante lang na nakahiga sa kanilang mga kama na tila ba handa na sila sa kung anumang mangyayari sa gabing yon. Ilang oras din umano bago kumalma ang karagatan. Dumaong ang barko sa pantalan ng Iloilo. Agad na sumakay ng bus ang magpamilya na maghahatid sa kanila sa Aklan. 4 na oras din ang itatagal ng biyahe noon papunta sa Aklan. Sa panahon noon, 20 lamang ang pamasahe. Ngunit mahirap hanapin dahil sa napakalaki na ng halaga ng pera noon sa panahon ng pamumuno ng dating Pangulong Marcos. Pagsakay nila ay sinabi ni Anisito sa kanyang asawa na sila ang magtabi ni Edo at si Ricardo ay kanya lamang kakandungin para bawas pamasahe na rin. Hindi alam ng pamilya kung ilang oras na silang sakay ng bus nang bigla itong mapahinto. Anang driver ay nasiraan sila ng gulong at inirekomenda nitong maghanap na lamang ng matutuluyan pansamantala ang mga pasahero dahil mapanganib sa lugar na ito kung gabi dahil naglipa na umano ang mga aswang sa paligid. Nagkatinginan naman ang pamilya ni Anisito at hindi na umimik sa kanilang narinig. Nung hapong yun,
Bumaba ang magpamilya at nagpasyang maghanap ng lugar. Palingalinga sila dahil sa tahimik na kapaligiran. Nakita nilang may paparating na tao na nakasakay sa kalabaw at nakasombrero ito ng malapad. Mainit pa kasi sa mga oras na yon kahit hapon na. Sa wari ni Anisito'y mag-aalas 4 na nung mga oras na yon. Binati ni Anisito ang lalaki sa salitang Hiligaynon at nagtanong kung may mga apartil ba sa lugar na to na maaari nilang matuluyan. Taga-diin ka mo? Tanong ng kanilang pinagtanungan na ang ibig sabihin ay kung taga saan sila. Nauunawaan naman nila ang sinabi ng tao dahil sa Negros ay halo-halo ang mga salita. Ngunit sa lugar na to, Kinaraya o Karaya ang pangunahing salita na mas mahirap intindihin kaysa Cebuano at Hiligaynon. Sinabi din niyang galing sila sa Negros Oriental. Tinanong pa sila nung kausap nila na kung bakit nakarating sila sa lugar na to. Hindi ba umano nila alam na masyadong mapanganib sa lugar na to at maggagabi na? Nagpakilala ang kanilang pinagtanungan na Eduardo. Mas bata siya kay Anisito ng 1 taon at kaedad lang siya ni Lucita na asawa ni Anisito. Ayon sa lalaki, siya ay may asawa ngunit iniwan siya nang ito'y magpunta sa Mindanao. Ayon sa balita'y nag-asawa ito doon ng sundalo. Tubong Cebu si Eduardo na napadpad din dito sa Antique dahil sa kanyang asawa. May anak siya na isang babae at ito ang kanyang kasama sa bahay. Anito, masyadong delikado ang lugar na to lalo na sa mga dayo. Dahil napabalitang may aswang sa lugar na yon. Noon kasi sa panahon namin, kapag alas 4 pababa, ay gabi na ang tawag sa amin o di naman kaya'y maggagabi na. Mahaba ang araw noon kahit alas 6 na'y maliwanag pa rin. Hindi katulad ngayon na ang alas 5 ay madilim na. Nang makarating sila sa isa sa mga bayan ng Antique, hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar para na rin sa respeto sa mga naninirahan ngayon sa lugar na to. Sinabi ni Eduardo na maaaring kay Mang Monit sila magtanong dahil maraming alamang matanda sa mga paupahang bahay sa lugar na yon. Sinamahan sila ni Eduardo sa bahay ni Mang Momit na maliwanag pa lang ay sarado na ito. At saka lang din napansin nila Anisito na halos lahat ng bahay ay nakasarado na. Tinawag ni Eduardo si Mang Momit habang inilalapit pa nito ang muka sa pinto. Ilang minuto din silang nakatayo sa labas bago nagbukas ang pinto ng bahagya. Napayakap pa ang anak na bunso ni Lucita at Anisito nang sumilip ang isang matanda na sa wari nila'y nasa mga 90 na. Kahit naman sino siguro ay matatakot din sa ganoong pamisteryong silip sa pinto. Lalo pat matanda na ang nakasilip. Tinanong ng matandang si Momit kay Eduardo na kung sino ang mga kasama nito at saang lugar o bayan ng mga ito nanggaling. Sinabi naman ni Eduardo na galing pa ang pamilya sa Negros Oriental, ngunit nasiraan ang bus na kanilang sinasakyan na magdadala sana sa kanila sa Aklan. Sa Port Iloilo kasi sila naibaba dahil sa hindi magandang panahon na dulot ng amihan. Sinabi ni Momit kung saan sila mangungupahan at sino ang kanilang pagtatanungan. Nagpasalamat naman si Eduardo at dinala ang pamilya sa bahay na sinasabi ng matanda. Bago umalis ay napalingon si Edo kay Mang Momit at halos nanlaki ang mata niya nang biglang ngumiti ang matanda ng nakakatakot habang nanlalaki ang kanyang mata. Patakbo namang kumapit si Edo sa damit ng kanyang ina na ipinagtataka ng ginang. Nagpatuloy sila sa paglalakad nang makaramdam ang anak ni Lucita at Anisito ng kaba sa kanyang dibdib.
Sa isip nito, mukhang hindi maganda ang kanilang magiging gabi sa lugar na to. Kausap ni Eduardo ang matandang sinabi ni Momit at napapatingin ito sa kanila. Maging si Eduardo ay napapatingin din sa kanila habang kausap ang matanda. Wala silang masyadong maunawaan sa pinag-uusapan nila dahil nga karaya ito. Mas mahirap kasing intindihin ng karaya kaysa Hiligaynon na salita ng mga Ilonggo. Maya-maya ay tinawag sila ni Eduardo upang ituro ang bahay na kanilang uupahan. Sa panahon noon ay 100 lang po kada buwan ng renta. Mura na kung iisipin ngayon, ngunit napakamahal na noon. Maayos naman ang bahay at maaliwalas tingnan. Kaya pala 100 ang renta dahil napakalaki na nito. Binilinan pa ni Eduardo ang pamilya na huwag lalabas kung gabi lalo pat dayo sila sa lugar. Baka daw maaswang sila dahil lipa na umano ito sa bayan nila. Nakakita na ba kayo ng aswang? Tanong ni Anisito kay Eduardo. Sinabi naman ito na hindi pa pero mas mainam na mag-ingat na lang na sinang-ayunan naman ni Anisito. Nagpaalam na siya sa magpamilya at binilinan pa niya muli ang mga ito na huwag kalimutang ikandado ang kanilang mga pinto at huwag nang lalabas sa pagsapit ng hating gabi. Sige Noy, malakat na ako, amping mo. Muling paalam ni Eduardo sa pamilya na ang ibig sabihin ay tutuloy na siya at mag-ingat sila na naunawaan naman ni Anisito dahil Cebuano ito. Pag-alis ng lalaki, ay sinunod nila Anisito ang sinabi nito. Nagkandado nga sila at nagsara ng mga bintana at sinigurado ng haligi ng tahanan na nakasarado at maayos lahat para sa kaligtasan ng pamilya. 3:00 ng madaling araw. Mga tunog ng ibong kwago ang namamayani sa paligid. Nagising si Edo dahil sa kakaibang tunog na kanyang naririnig. Sa mga oras na yon, ay tulog na ang kanyang pamilya, gawa na rin sa pagod dahil sa napakahabang biyahe. Nakaramdam si Edo ng panlalamig. Tila ba nanunuot ito sa kanyang kaibuturan. Hindi niya alam kung saan nanggagaling. Hindi alam ni Edo kung anong nagdala sa kanya para silipin sa maliit na siwang ang labas. Nakita niyang napakaliwanag ng buwan at napakatahimik ng paligid. Medyo umuusok pa gawa ng hamog na nasisinaga ng maliwanag na buwan na mas lalong nagpapalakas sa kilabot ni Edo. Nanatili siyang nakasilip sa siwang ng silid na kanilang tinutulugan nang bigla siyang napasigaw. Napabalikwas naman ang kanyang mga magulang at kapatid dahil sa gulat. Hindi mapigilan ni Edo ang kaba na nararamdaman at nagpatuloy sa pagsigaw. Kahit alug-alugin siya ng mga magulang ay hindi man lang niya ito nararamdaman. Tinanong ng haligi ng tahanan sa kanyang anak kung ano ang nangyari. Ngunit halos hindi narinig ni Edo ang pagtawag ng kanyang ama. Patuloy siya sa pagsusumigaw hanggang sa tumama na sa pisngi niya ang malapad na kamay ng kanyang ama. Napahinto naman si Edo sa pagsisisigaw at napatingin sa kanyang ama habang sapu-sapu niya ang pisngi na nasampal nito. Ito kasi ang unang pagkakataon sa tanang buhay niya ang masampal ng ama. Agad namang nanghihingi ng paumanhin si Anisito at ipinaliwanag kung bakit siya nito nasampal. Napatingin si Edo sa siwang ng kanilang bahay na sinundan naman ng kanyang ama at ina. Tinuturo ni Edo ang siwang na tila ba may nais siyang sabihin. Nangunot naman ang noo ng kanyang ama na sinusundan ng tingin ng itinuturo ni Edo. Sumilip ang ama niya at wala namang nakitang kakaiba. Kaya kunot noo niyang binalingan ng anak
na hanggang ngayon ay namumutla pa rin. Kitang-kita niya ang panlalaki ng mata ng anak dahil na rin sa liwanag na nagmumula sa maliit na gasera. Naawa naman si Lucita sa kanyang panganay na halos nanginginig na sa takot sa kung anuman ang kanyang nakita. Kaya nagpa siyang tabihan niya ito at sinabing tumabi na lang ito sa kanyang kapatid. Inaya siya ng ina na mahiga at kinumutan. Kahit 20 taon na siya, nakuha pa siya nitong yakapin na tila ba sinasabi niyang huwag siyang matakot. Kinabukasan, maagang nagising ang pamilya ni Anisito. Habang nag-aagahan ay tinanong niya ang panganay na anak kung ano ang kanyang napanaginipan. Tila naman bumalik sa alaala ng binata ang kanyang nakita sa paraan ng paghimas nito ng kanyang balat. Sinabi ni Edo ang kanyang nakita. Sinabi niya na nakita niya si Mang Momit, ngunit hindi niya natapos ang sasabihin nang biglang sumabat sa likod nila si Eduardo. Ito ang naghatid sa kanila kahapon. May kasama itong babae na halos kaedad lang ni Edo. Maganda ito't napakaputi na hindi mo aakalaing may ganito kaputi sa probinsya. Pati ang buhok nito'y puti hanggang pilik mata. Ang mga mata niya ay kulay kayumanggi na parang kristal. Siya nga pala, anak ko si Divina. Huwag na kayo magtaka sa itsura ng anak ko dahil isa siyang albino. Natatawang sambit ni Eduardo. Pinuri naman ng ama ni Edo si Divina na agad namang ipinagpasalamat nito. Pinakilala naman ni Eduardo si Divina kay Edo at Ricardo. Tipid lamang ng ngiti ang iginawad nila sa isa't isa. Inanyayahan ni Lucita si Eduardo at Divina na pumasok sa bahay na kanilang inuupahan. Nagpasalamat naman ang dalawa. Sinabi naman ni Lucita na tamang-tama ang dating nila Eduardo at hindi pa sila nakakaalis dahilan para magkatinginan si Eduardo at Anisito na napansin agad ni Lucita. Nagtanong siya kung may nais bang sabihin ng kanyang asawa sa kanya. Dahilan para mapatikhim muna si Anisito tsaka sinabing napagpasya na dito na lamang manirahan. Bagay na aalmahan pa sana ni Lucita. Ngunit hindi na nagawang isatinig ni Lucita ang kanyang sasabihin dahil tila buo na ang pasya ng asawa. Lumapit sa kanilang mga anak at baka sa kanilang mga muka ang pangamba. Dahil alam nila kung gaano kapanganib ang lugar. Base na rin sa sinasabi ni Eduardo. Hinila siya ni Anisito sa kusina na tila ba may pag-uusapan sila. Tsaka napatingin sa gawin nila Eduardo. Nakangiti si Anisito na bumalik sa sala para sabihin kay Eduardo na pumayag na si Lucita. Ngayon na umano sila magsisimulang manguha ng tuba. Ito ang tawag sa katas ng nyog na maaaring gawing suka. May mga tulay na kawayan sa taas na nag-uugnay sa mga nyog. Ito na ang trabaho niya noon sa Negros Oriental. Kaya hindi siya nahirapan. Nagpaalam na sila para pumunta sa nyogan na sinasabi ni Eduardo. Ngunit bago lumabas ay humarap si Divina kay Edo. Sinabi nitong pagpasensyahan na lamang si Mang Momit dahil ganun talaga ang matanda. Tsaka lumabas ito kasunod ng kanyang ama at ni Anisito. Napatingin pa si Eduardo kay Edo tsaka ngumiti. Hindi alam ni Edo ngunit may kakaiba sa mag-ama. Kahit ang kanilang mga kapitbahay ay kakaiba din. Hindi sila masyadong palakibo. Hindi niya alam kung bakit ganon kadali ang pasya ng kanyang ama na dito na manirahan. Ganon din ang kanyang ina. Ang planong sa Aklan manirahan ay hindi na nila natuloy pa dahil dito na sila titira. Tinanong ng bunso ang kanyang ina kung hindi na mapanganib sa lugar na to. Baka umano dito na naman mapaaway ang kanyang ama. Yun kasi ang alam nilang dahilan kung bakit napalaya sila sa Negros. Napaaway daw ang kanilang ama dahil sa manok na ninakaw nito.
Maliban doon wala na silang alam na dahilan kung bakit umalis sila sa Negros. Basta ang natatandaan niya lang tuwing umuuwi ang ama ay palaging may dala itong manok na patay na. Kinahapunan, tinutulungan nilang magkapatid ang kanilang ina na magsiga sa bakuran. At dahil dito na sila maninirahan ay nilinis na lamang nila ang paligid. Maganda naman ang bahay na kanilang inuupahan. Ang problema lang po nila ay kung paano nila mababayaran ng 1 buwan na bayaran. Kikita kaya ang kanyang asawa ng 100 sa loob ng 1 buwan at baka sa pagkain pa lang nila araw-araw ay baka kulangin na. Hindi naman ba kayo namamahay dito? Napatalon silang tatlo nang marinig ang boses sa kanilang likod. Hindi nila napansin na may paparating dahil abala sila sa pagwawalis. Sa paglingon nila'y si Mang Momit na nakatayo sa gilid ng kanilang bakuran. Napaatras naman bahagya si Edo lalo na nang maalala niya ang kanyang nakita nung gabi. Nung sumilip siya sa siwang ay nakita niyang sumisilip din si Mang Momit na nakangiti ng napakalapad. Ani Mang Momit, bakit hindi nila naramdaman ang kanyang pagdating sa salitang karaya? Hindi maunawaan ng tatlo ang sinabi ni Mang Momit sapagkat hindi naman ito ang kanilang pangunahing salita. Magsasalita pa sana si Lucita, ngunit mabilis pa sa 4:00 nilisan ni Mang Momit ang kanilang bakuran. Nagtaka naman sila sa inasal ng matanda. Bigla na lamang itong susulpot at bigla ring aalis ng walang paalam. Hindi na lamang pinansin ni Lucita ang matanda at sinabi sa mga anak na ipagpatuloy na lamang ang kanilang gagawin. Ngunit si Edo ay panayang lingon sa papalayong matanda nang mapansin niyang napalingon ito sa kanya na nanlilisikang mata. Dali-daling binaling ni Edo ang kanyang atensyon sa ginagawa. Halos mapalundag pa siya nang biglang nagsalita ang kanyang ina. Tinawag siya ng kanyang ina na ikinagulat naman ito. Tinanong pa siya ng ina niya kung ano ang nangyayari sa kanya. Hindi na lamang umimik si Edo at sinabing wala namang nangyayari sa kanya. Nagulat lang talaga siya dahil nakatuon ang kanyang buong atensyon sa tinititigang si Mang Momit. Napailing na lang ang kanyang ina at nagpa siyang pumasok sa kanilang tahanan para magluto ng tanghalian. Dahil maya-maya ay darating na ang kanyang ama. Kinagabihan ay inihanda ni Lucita ang kanilang pinamili kaninang tanghali sa bayan. Maaga pa lamang ay namili na sila kanina dahil sa takot na abutan sila ng gabi. Si Anisito naman ay sinasarado na ang pinto at mga bintana ng kanilang bahay. Dahil magtatakip silim na't mapanganib na ang lugar pagsapit ng gabi dahil sa mga nilalang ng dilim. Habang sinasara ang bintana ay may natatanawan siyang tao sa hindi kalayuan. Ngunit hindi niya maaninag kung sino. Nakatayo ito sa lilim ng isa sa mga puno kaya hindi niya makita ang mukha gawa ng natatabunan ito ng anino ng mga dahon. Hindi rin pamilyar sa kanya ang tindig o postura nito kaya hindi niya matukoy kung sino. Maya-maya ay nagulat umano si Anisito sapagkat bigla na lamang pumalakpak ang nakatayo sa puno at humuni ito ng katunog ng kwago. Nanlaki ang mata ni Anisito at dali-daling isinara ang bintana. Natataranta siya ngunit sinikap niyang ikalma ang sarili para hindi siya mataranta. Mukhang totoo nga ang bali-balita na may aswang sa paligid at ngayon pa lang ay mukhang gusto na niyang magsisi na manatili sa lugar na to. Dali-dali siyang bumaba kung saan ang pamilya. Kasalukuyang naghahanda ng kanilang hapunan ng kanyang asawa. Halos mapatid siya sa pinto ng silid na ikinagulat naman ni Lucita. Kitang-kita din sa mukha ni Anisito ang takot. Tinanong siya ni Lucita kung ano ang nangyayari sa kanya. At nagkakandara pa siya
Napatingin lang siya sa asawa. Nais niyang magsalita ngunit parang walang boses na gustong lumabas sa kanyang bibig. Tila umurong umano ang dila niya sa sobrang kaba. Sa tanang buhay niya, noon lamang siya nakaramdam ng pagkatakot na hindi niya maipaliwanag. Sinabi ni Anisito na totoo ngang may aswang sa baryong ito na ikinagulat ng kanyang asawa. Bago pa magsalita muli si Anisito, ay may kumalabog sa ibabaw ng kanilang bubong dahilan para mapasigaw ang kanyang mga anak. Nagyakap ang kanyang pamilya sa takot na ipinag-alala din ni Anisito. Sinabi niyang kumalma sila at manalangin dahil wala nang mas mabisa pa na panlaban kundi ang panalangin. Kinuha ni Anisito ang kanyang itak na ipinamana pa ng kanyang ama. Mahaba ang itak na ito na may kawangis sa samurai. Palagi niya itong daladala saan man sila mapunta. Muling kumalabog ang bubong na ikinasigaw muli ng pamilya. Makikita sa mga itsura nito ang takot at pangamba. Siya ay takot din ngunit kailangan umano niyang tapangan ang kanyang sarili para sa kanyang asawa at mga anak. Inihanda niya ang kanyang itak na kung sakaling mawasak ng sino mang nilalang ang bubong ay matataga niya ito. Sa isip niya ay hindi niya bubuhayin ang nilalang na yon kahit pa ito'y mag-anyong tao at magmakaawa. Sige, bumaba ka. Tatagain talaga kita. Ipagdasal mong hindi kita makikilala dahil kahit anyong tao ka ay tatagain talaga kita. Sambit ni Anisito sa nilalang. Hinahamon niya itong bumaba dahilan para matahimik ang kapaligiran. Narinig niyang tila may pumapagaspas na malaking ibon at sa isip niya ay hindi naman siguro yon ang aswang dahil ayon sa paniniwala, hindi naman lumilipad ang mga aswang. Patuloy ang paghahamon ni Anisito. Ngunit napakatahimik na ng paligid. Wala na rin bakas ng ingay sa bubong. Sumigaw ang kanyang asawa na magtago sa ilalim ng lamesa at takot na ito. Maging ang kanyang mga anak ay panayang iyak sa sobrang takot habang nakayakap sa kanilang ina sa ilalim ng lamesa. Ngayon lamang siya nakaranas ng ganitong katatakutan dahil kahit mahirap sa kanilang bayan noon ay wala naman siyang nabalitaang may aswang. Maya-maya'y narinig nila ang sigaw ng mga taong bayan. Tinatawag ang kanyang pangalan. Sumilip si Anisito sa bintana at nakita niya ang mga kanayon na may dalang mga gasera at mga bangkaw. Tila ba may hinahabol ang mga ito na hindi nila naabutan. Anisito, narinig naming nagsisigaw ang pamilya mo. Kaya tinawag ko ang ating mga kapitbahay. Anang isang matandang lalaki na may dala pang pangkawit ng saging. Nag-alangan pang buksan ni Anisito ang pinto sa takot. Sa takot na baka nagbabalat kayo lamang ang mga ito at paglabas niya ilalapain na lamang siya bigla. Pinagmamasdan niyang mabuti ang kapitbahay na ang iba ay napapatingin pa sa kalangitan habang inihahanda ng mga ito ang dala nilang mga itak. Tinanong ni Anisito ang mga taong bayan kung bakit sila nasa labas gayong mapanganib ang bayang ito kapag gabi. Sinabi ng mga taong bayan na kung kailan sila kikilos kapag naubos na ba umano sila. Anang matandang namumuno sa ginawang kilusan, may punto siya, ani Lucas sa kanyang isip. Dahan-dahan niyang binuksan ang pintuan upang lumabas. Pinigilan siya ng kanyang asawa ngunit sinabi niyang manatili lang sila sa ilalim para madali sa kanya ang makabalik kung sakali. Nang makalabas siya'y nagpakilala ang matanda na si Simon. Matagal na rin siyang nagmamanman kung sino ang aswang na nananalansa tuwing gabi. Ani Simon na malamang hindi taga rito ang aswang na yon. Dahil ayon nga sa paniniwala, ang mga aswang ay hindi nananalo ng kapitbahay.
at yun ang kailangan nilang matukoy kung sino ang aswang na yun. Buong gabi silang nagmatsyag at halos hindi sila natulog. Kaya nagpasya si Lucita na mag-init ng tubig para ipagtimpla ng kape ang mga kapitbahay. Kinabukasan maaga umanong umalis sina Anisito at Eduardo para kumuha ng kanilang sahod. Maaga na ring nagwalis si Lucita sa kanilang bakuran. Habang si Edo at ang kapatid ay naglilinis sa kanilang tahanan. Nasa ganong sitwasyon si Lucita nang muntik na siyang mapasigaw. Nasa labas kasi ng bakuran niya si Mang Monit na matamang nakatitig sa kanya. Napahawak pa si Lucita sa kanyang dibdib dahil sa sobrang kaba na nararamdaman. Habang ang matanda ay walang imik na nakatayo lang sa labas ng bakuran. Nagwika si Lucita. Nagulat siya sa bigla-biglang pagsulpot ni Mang Monit. Humugot muna ng malalim na buntong hininga si Lucita at malakas kasi talaga ang kabog ng kanyang dibdib. Hindi niya napansin ang pagdating ni Mang Monit. Kaya kayo ginulo kagabi dahil napakabango para sa kanya yung nasa sinapupunan mo. Nanlaki ang mata ni Lucita sa sinabi ni Mang Monit. Napahawak pa siya sa tiyan niya at muling napatingin sa matanda na nananatiling nakatingin sa kanya. Nangilabot pa siya sa mga ngiting ipinukol ni Mang Monit sa kanya. Mga ngiti na hindi niya nagugustuhan. Dinugtong pa ni Mang Monit na masarap umano sa pang-amoy ng sino mang gumugulo sa kanila ang sanggol. Nanlaki ang mata ni Lucita at sabay takbo papasok sa kanilang tahanan. Agad na sinarado ni Lucita ang pintuan na ikinagulat naman ng kanyang mga anak. Sinilip ni Lucita si Mang Monit na nananatiling nakatayo sa labas. Nagulat pa siya nang kumaway ito sa kanya. Agad niyang tinabig ang kurtina na nakatakip sa bintana tsaka napaupo sa upuang gawa sa kawayan. Maririnig mo pa nga ang paglangit-ngit sa bawat kilos na kanyang ginawa. Halos atakihin siya sa puso sa inasal ng matanda. Napatanong pa siya kung bakit ganon magsalita ang matandang si Monit. Lumapit sa kanya si Edo at tinanong kung ano ang problema ng kanyang ina. Sinilip pa niya ang labas ngunit wala namang tao. Muli niyang tinanong ang ina habang ang bunsong si Ricardo ay daladala ang tubig sa baso tsaka inabot sa ina niyang kanina pa nangangatog sa nerbiyos. Nay, sino ba ang nakita niyo takot na takot kayo? Para kayong binuhusan ng malamig na tubig dahil sa lamig ng katawan niyo. Sa halip na sumagot sa anak, ay hinawakan na lamang ni Lucita ang kanyang tiyan na sinundan naman ng dalawa ng tingin. Tinanong pa ni Ricardo kung masakit ba ang tiyan ng ina at sinagot naman ni Lucita na ayos lamang siya. Nababakas na kasi sa mukha ng dalawang anak ang pag-aalala kaya sinabi niyang baka dala lamang iyon ng pagod. Kinagabihan kung saan tila malungkot ang langit. Nung hapon pa lang ay makulimlim na ang panahon na tila ba nagbabadya ang malakas na ulan. Nag-aalala si Lucita dahil wala pa si Anisito. Naghalo na ang kanyang inis at pag-aalala. Alam naman ni Anisito na mapanganib na sa labas ngunit bakit hanggang ngayon ay wala pa rin ito. Nagtanong ang bunso nilang anak kung bakit wala pa ang kanilang ama. Hindi pinansin ni Lucita ang anak dahil mas abala siya sa pabalik-balik dahil sa pag-aalala. Sumilip si Lucita sa bintana at halos mapasigaw siya dahil nasa labas ng pinto ng bakuran nila ang pamilya ni Mang Monit. Kumaway pa ang matanda sa kanya. Dali-dali namang kinandado ni Lucita ang pinto at niyakap ang mga anak na natakot din sa kanyang pagsigaw. Umihip ang malakas na hangin. Dahilan para liparin nito ang kurtina at kitang-kita nila kung gaano kabilis kumilos ang pamilya ni Mang Monit na biglang naglaho. Bumuhos ang malakas na ulan.
dahilan para lalong kabahan si Lucita para sa kanyang asawang si Anisito. At nag-aalala din sila sa kanilang buhay dahil wala naman silang alam sa pakikipaglaban sa mga ganong nilalang. Nag-iyakan na lamang sila't nagyayakapan sa tuwing guguhit ang kidlat sa kalangitan na sinasabayan pa ng malakas na kulog. Mas napasigaw pa sila nang kumalabog ang kanilang bubungan. Nagtakbuhan ng 2 bata sa loob ng kwarto na sinundan naman agad ni Lucita. Sinabi ni Edo na natatakot na siya. Nasa ganoon silang sitwasyon nang biglang may kumatok sa pinto nila. Takot na takot ang mag-ina nang biglang tawagin ang pangalan ni Lucita. Pinakinggan niyang mabuti hanggang sa napagtanto niyang si Anisito at agad na lumabas si Lucita sa sala at matapang na sinilip ang nasa labas ng pinto at hindi nga siya nagkamali na si Anisito nga. Agad niyang pinagbuksan ng asawa. Dali-dali namang pumasok si Anisito at sinara agad ang pintuan. Nanlaki ang kanyang mata nang puno ng putik ang asawa at tila nakipagbuno sa kung sino mang nilalang. Ang kanyang mga damit ay punit-punit. May mga sugat pa siya sa kanyang katawan. Nagulat si Lucita sa itsura ng asawa. Kaya tinanong niya kung ano ang nangyari sa kanyang asawa. Kailangan na nating makaalis dito. Mamamatay tayo dito. Sambit ni Anisito. Tila siniklaban naman ng takot si Lucita sa inasal ng asawa. Dali-dali niyang tinipon ng pamilya at sinabing kailangan nilang umalis dahil masyado nang mapanganib ang lugar na to para sa kanila. Lalabas na sana siya nang pigilan siya ni Lucita at sinabing kumalma. Inutusan niya si Edo na ipagkuha ng tuwalya at damit ang kanyang ama, na agad namang sinunod ni Edo. Muling sinabi ni Anisito na kailangan nilang umalis dahil mga aswang ang tao sa bayang ito. Natigilan naman si Lucita sa sinabi ni Anisito at napaisip na totoo ngang si Mang Monit at ang kanyang pamilya ang aswang. Napaupo pa siya sa harap ni Anisito, tila malalim ang iniisip. Kaya siguro umano nalaman nito na buntis siya ay dahil isa nga itong aswang. Sinabi ni Lucita na kaya pala umano nalaman ni Mang Monit na siya'y buntis dahil aswang nga ang mga ito. Napaayos naman ang upo si Anisito nang marinig ang sinabi ng asawa. Maging ang kanyang anak na si Edo ay nagulat sa narinig. Tinanong siyang muli ni Anisito kung ano ang kanyang sinabi at sinabi ni Lucita na alam na niya kung sino ang aswang. Tinanong niya si Lucita kung ano ang sinasabi nito. Sinabi pa ni Lucita na aswang si Mang Monit. Ngunit ang sabi ni Anisito na ang kanyang unang sinabi ang nais niyang marinig. Na sinagot naman ni Lucita na buntis siya. Napatayo si Anisito at sinabing kailangan nila lalong makaalis dito. Dahil kung bukas pa sila aalis, ay haharangan sila ng mga aswang dahil alam na ng mga aswang na alam na nila kung sino-sino sila. At mas mapanganib pa ang kanilang mga buhay. Nanghihingi pa ng pasensya si Anisito sa asawa dahil kung umalis sila nung araw na yon ay hindi sila nasadlak sa ganitong sitwasyon. Sinabi naman ni Lucita na walang dapat ihingi ng paumanhin ng asawa. Dahil ang nais lang naman ito'y mabigyan sila ng maayos na buhay. Hindi naman nila alam na ganito pala sa lugar na to. Pinamumugaran ng mga aswang. Nagpasya silang iwan ng mga gamit at sarili na lamang ang kanilang uunahin pag-alis. Sinuotan niya ang pamilya ng mga jacket para protektahan sa lamig kapag nabasa ng ulan. Sinabi niya sa asawa na wala silang dadalhin kahit na anong gamit para hindi sila mahirapan. Nagmamadali si Lucita na kuhanin ang kanyang rosaryo na ibinigay pa ng kanyang ina at ipinasok sa bulsa ng kanyang duster. Pagkalabas niya sa silid, ay handa na ang kanyang mag-ama.
Nakita pa niyang binigyan ni Anisito ng itakang kanyang panganay na anak. Hawakan mo to. Ikaw ang magtatanggol sa iyong kapatid at ako sa iyong ina. Kailangan nating makaalis sa lugar na to. Walang magpapaiwan sa atin dito. Pero tay, natatakot ako. Nangangatog na wika ng anak. Mababaka sa mukha nito ang takot at pangamba sa kanilang sasapitin kung sakaling mahuli sila ng aswang. Hinawakan niya ang mukha ng kanyang panganay at pinalakas nito ang kanyang loob. Sinabi pa nito sa anak na kailangan niyang tibayan ng loob para sa ina at kapatid. Napatango na lamang si Edo sa kabila ng takot na kanyang nararamdaman. Tinapik pa ni Anisito ang kanyang balikat at niyakap ang kanyang asawa. Binilinan din ni Anisito si Ricardo na wag hihiwalay sa kanyang kapatid at pinabaunan din niya ito ng itak para panlaban sa aswang. Sinabi ni Lucita kung bakit sila lalabas kung pwede naman silang sa loob lang ng bahay. Ngunit ang sabi ni Anisito ay hindi sila aabutan ng sikat ng araw kung mananatili pa sila sa baryo. Ang tanging magagawa nila ay manalangin na sila'y magiging ligtas at magtiwala sa taas. Pagkalabas nila'y magkahawak sila ng kamay na binabaybayang malakas na ulan at kadiliman ng gabi. Hindi pa man sila nakakalayo ay nakasalubong nila si Divina, ang anak ni Eduardo. Nakatayo ito sa may puno. Kitang-kita nila ito dahil sa taglay nitong kaputian. Tinawag siya ni Lucita ngunit pinigilan siya ni Anisito. Tsaka lamang nila napansin ang mga taga-baryo na nakapalibot sa kanila. Sumigaw si Divina na pinatay ni Anisito ang kanyang ama na agad na ikinalingon ni Lucita sa kanyang asawa. Tila nagtatanong ang mga mata niya sa asawa sa kung ano ang sinasabi ni Divina. Ngunit ang kanyang asawa ay walang imik at nananatiling nakatingin kay Divina. Magsasalita na sana si Lucita nang sabihin niyang ituon ng atensyon sa paligid dahil konting pagkakamali ay magiging hapunan silang lahat. Sumigaw si Anisito na binalak siyang patayin ni Eduardo. Pagkasabi ni Anisito ng katagang yon ay biglang sumigaw si Divina. Sabi nila, nagbabago ang mukha ng mga aswang sa gabi. Ngunit ang totoo para lang din silang mga tao. Ngunit mas mabalasik lang ang anyo dahil mukhang nagiging halimaw sila kapag galit. Aktong susugod na si Divina ngunit isang malakas na hagupit ang tumama sa katawan niya. Dahilan para mamilipit siya sa sakit. Paglingon nila Anisito ay si Mang Monit at ang kanyang pamilya ang kanilang nakita. Iniutos ni Mang Monit na ipasok ang pamilya nila Anisito sa bahay. Isang batang babae na mas bata pa kay Ricardo ang umalalay sa kanila pabalik sa bahay. Tsaka lamang nila nakita ang iba pang tao sa likod ng bahay nila at maging sa bubong. Pagpasok nila ay agad na sinarado ng bata ang pinto tsaka mabilis na tumakbo pabalik sa naglalaban na mga aswang at grupo nila Mang Monit. Ayon pa sa nagbahagi nito sa akin, parang nanonood sila ng palabas sa bawat palitan ng kalmot at hampas na ginagawa ng mga aswang at nila Mang Monit. Si Divina ay bumangon at nakatingin sa bahay nila Anisito. Susugod pa sana siya ngunit isang hiwa sa mukha ang kanyang natamo, buhat sa buntot pagi na latigo ng batang naghatid sa kanila sa bahay nila. Hindi na nila alam ilang oras ang labanan. Nakita na lamang nila na parang wala ng buhay ang grupo nila Divina. Kinapos nila ang mga ito at itinali sa puno. Sumikat na ang araw nang lumabas sila Anisito. Napag-alaman nilang hindi pala si Mang Monit ang aswang at ang baryong kanilang napuntahan ay grupo ng mga manggagamot at taga-usig ng mga aswang.
Kaya laging nakasilip si Mang Monit sa bahay nila ay para siguraduhing ayos lang sila at ligtas. Matagal na ring minamanmanan nila Mang Monit si Eduardo. Hindi talaga ito taga Cebu, kundi taga kabilang baryo lang na kapitbahay ng baryo nila. Dahil simula nang dumating umano dito si Eduardo ay palaging may nangyayaring patayan sa mga dayo. Kaya ang mga tao sa bayang ito ay nanghingi ng tulong kay Mang Monit na tubong kapis para hulihin ang totoong aswang. Sa nangyari, nagpasya ang pamilya ni Anisito na bumalik sa Negros. Nagpasalamat siya kay Mang Monit at sa ibang mga tao na tumulong sa kanila. Binilinan pa siya ng matanda na wag nang bumalik dito sa Antique, na agad namang sinang-ayunan ni Anisito. Bumalik sila sa Negros hanggang sa nagkaroon ulit ng magandang trabaho si Anisito. At taong 2020, sa edad na 78, ay pumanaw siya sa sakit na TB. 39 na ako sa panahong yon. Hindi ko man naabutan ng karanasang iyon, ay masaya naman akong naikwento pa sa akin ni Ama ang lahat. Tama po kayo nang narinig. Isa ako sa anak ni Anisito at Lucita. Ako ang pinagdadalang tao niya sa taon na muntik na silang lapain ng mga aswang. Sa ngayon ang aking mga kapatid na si Edo at Ricardo ay may kanya-kanya ng buhay sa bansang kanilang napiling pamuhayan. Si Edo ay nasa New Zealand kasama ng pamilya. Si Ricardo at ang pamilya naman niya ay nasa Japan. At ako, kasama ang aking ina, na ngayon ay malakas pa naman ay naririto sa Chicago. Simula nung makarating kami dito ay hindi na kami nakabalik pa sa Pilipinas. Pero masaya ako na ang Antique ay isa na sa maunlad na bayan. At sigurado naman na akong hindi na uso ang aswang. Salamat sir sa panahon na inilaan ninyo para magbasa ng karanasan ng aking pamilya. Pakibati po ang aking mga kapatid at ina na sina Ricardo at Edo at si Lucita. Maging ang aking ama na si Anisito kahit siya ay nasa piling na ng ating amang lumikha. Mabuhay po kayo at ang inyong channel. Lubos na gumagalang. Ako po si Alfredo, ang inyong kasundo. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at magandang araw din sa lahat ng nakikinig sa ating channel ngayon. Ako nga po pala si Buboy. Isa po akong kargador sa isang palengke dito sa Samar. 27 anyos, may asawa at isang bagong silang na anak. Maraming gastos ang pagkakaroon ng anak, kaya naman todo kayod ako sa pagiging kargador sa palengke. Mula umaga hanggang alas 8 ng gabi, makikita mo po ako sa palengke na pabalik-balik sa pagkarga ng kung ano-ano para lang magkaroon ng ekstrang kita. Sabado iyon ng umaga. Abala ang lahat ng tao. Parang mga nagsisiksikang langgam sa bawat stall ng palengke ang mga mamimili. Kanya-kanyang pili sa mga paninda. Sigaw dito, sigaw doon. Alok dito, alok doon. Kung hindi ka sanay ay siguradong hindi ka makakapasok sa loob. Baka maligaw ko pa nga at mawala sa ragasa ng tao. Kaya naman uso rin ang nakawan. Madalas mga batang hamog ang may gawa. Makikisiksikan sila para hindi mapansin ng ninanakawan nila na hinuhugot na pala nila ang wallet na nasa bulsa nila. Mabilisan lang, parang magic. Sa oras na kapkapan mo ang sarili mo ay wala ng laman ang bulsa mo. Kami namang mga kargador, Kuya Bari, sanay na kami sa ganitong dami ng tao.
Siyempre, dahil nga batak sa trabaho ay bato-bato na ang katawan namin. Mas malaki pa yata ang katawan namin sa mga nag-gym sa bayan. Kaya naman tumatabi ang bawat madadaanan namin. Alam na nila ang mangyayari pag nakita nila kaming may karga-karga at haharang-harang sila sa daan. Siguradong tatalsik sino man ang sumalubong sa amin. Sabi nga sa isang patalastas, lahat ng babangga ay magigiba. Medyo maulan noong umagang iyon ng Sabado. Basa ang bawat kanto ng palengke. May isang ali na kinontrata ako na magbuhat ng binili niyang nakasako. Easy money. Ilalabas lang naman sa palengke. Ikakarga sa tricycle, 100 na. Si Ali ang nauuna sa paglalakad. Sumunod lang ako habang binabalanse ang sako sa ulo. Lahat ng nadadaanan namin ay umiiwas talaga, Kuya Bari. Palabas na kami ng palengke nang biglang dumaan sa harap ko itong isang lalaking may dalang karne sa plastik. "Tabi!" sigaw ko sa kanya. Lumingon naman siya. Humarap ito sa akin. Pero huli na. Hindi ko na napigilan ang sarili sa bilis ng paglalakad. Madulas pa naman ang sahig. Bumangga siya sa dibdib ko at napaatras siya na out of balance na itapon sa ere ang daladala niyang karne sa plastic bag. Naghiwa-hiwalay ito sa bawat ibang direksyon habang ang lalaki naman ay tuluyan ng natumba sa sahig ng palengke. Lumagapak ang puwet niya sa basang sahig. Saka nagsibagsakan ang dala niyang karne na siguradong hindi na nila makakain dahil sa dumi ng binagsakan ng mga ito. Napatigil din ako sa paglalakad. Saka ko sinigawan ang lalaki. "Lamputa naman kasi, hindi tumitingin sa nilalakaran eh. Parang tanga, alam na ngang may karga-karga akong sako dito eh." Sigaw ko sa kanya. Tinitigan ko ang lalaki na nakaupo sa basang sahig. Bigla akong natigilan. Nakaramdam ng panlalamig. Ewan ko ba, Kuya Bari, hindi ko maipaliwanag eh. Pero parang pinapatay niya ako sa pagtitig niya. Sobrang talas ng tingin niya na kayang humiwa ng bakal. Grabe, nanlilisik. Wala namang sinabi ang lalaki. Umupo lang siya sa basang sahig at nakatitig sa akin. Wala na akong dinagdag sa mga sinabi ko. Kung kaya't nagpatuloy na lang ako sa paglalakad na parang walang nangyari. Pagkahatid ko ng sako sa tricycle, iniabot sa akin ng ali ang bayad. Bumalik na ako sa loob, naghanap ng ibang makakarga. Pero nakailang customer na ako, hindi ko pa rin makalimutan ang nangyari kanina. At hindi ko makalimutan ang titig sa akin ng lalaking iyon. Dumating ang tanghali. Tapos na akong kumain. Medyo marami akong nakain dahil malakas ang kita. Habang nagyoyosi sa likod ng palengke, napalingon ako sa may kumpulan ng mga puno sa kabila ng kalsada. Hindi ako makapaniwala sa nakita. May lalaki. Nakatitig ito sa akin. Hindi ako talaga pwedeng magkamali. Ang lalaking iyon ay ang parehong lalaki na nakabunggo ko noong umaga. Biglang nanlamig ang buo kong katawan, Kuya Bari. Hindi ko alam kung bakit. Maliit lang naman yung lalaki. Halos hanggang tenga ko nga lang ang taas nito eh. Kung laki lang din naman ang katawan, siguradong lamang naman ako. At lalo na kung suntukan lang, ay hindi ako kayang pabagsakin ng lalaking iyon. Pero bakit ganun? Nakaramdam pa rin ako ng takot at kaba na hindi ko alam kung bakit. Bumalik ako sa palengke, Kuya Bari. Ipinagpatuloy ko na lang ang aking trabaho. Biglang tumumal ang kita. Ewan ko ba, dumalang ang mga nagpapakarga bigla. May naalas yata ako. Habang nagpapahinga sa gilid, naisip ko bigla,
Sino ba ang lalaking iyon? At bakit kung makatitig siya ay parang kayang-kaya niya ako? Bad trip, ewan ko ba? Lumipas ang mga oras. 7:00. Pauwi na ako. Medyo maaga pa pero naisip kong sayang lang ang pag-aabang ko doon kung wala namang magpapaarga. Kung kaya mas minabuti kong umuwi na lang, Kuya Bari. Madilim po ang daan pauwi sa amin. Walang mga poste ng ilaw. Kung meron man, pugot ang mga ito o kaya pundido. Bakit kanyo? Kinurakot na naman ng kapitan ang pondo. Sa aking pag-uwi, may dala akong karne na pang-ulam habang naglalakad ako. Patuloy din sa pagbuga ng usok mula sa sigarilyo. Wala akong flashlight pero kabisado ko ang daan kaya hindi ko na kailangan pang makita kung saan ako pupunta. Kahit ata nakapikit ako o lasing, makakauwi ako. Bigla akong natigilan nang marinig ang kaluskos mula sa itaas. Napatingala ako. Sobrang dilim ng langit. Pero naramdaman ko ang malakas na ihip ng hangin. Kahit kanina naman ay payapa ang paligid eh. Saan kaya galing yung hangin na yun? Mas binilisan ko pa ang aking paglalakad. Hindi naman ako matatakutin pero alam ko ang kwentong kababalaghan na laging ikinikwento ng mga lolo at tito namin noong mga bata pa kami. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Paghakbang ko, bigla kong naramdaman ang isang malakas na puwersa na tumulak sa akin mula sa likod. Sobrang lakas na halos umangat ako ng konti sa ere, saka natumba sa putik na lupa. Una ang aking mukha, sumalampak ako. Naitapon ko kung saan ang daladala kong karne. Tinulungan ko ang sariling makatayo habang tinatanggal ang maskarang putik sa mukha ko. Parang may nabali na kung ano sa likod ko. Noong tuluyan na akong makatayo, hinarap ko ang pinanggalingan na kung anong tumulak sa akin. Sobrang dilim. Wala akong halos makita. Puro itim lamang. Alam kong bukas ko na mahahanap ang karning naitapon ko sa kung saan kung sakaling hindi pa ito kinakain ng ligaw na aso. Sino yan? Tanong ko sa kawalan. Narinig ko ang mahihinang yapak sa lupa. May naglalakad papalapit. Mabagal kong iwinagayway ang kamay ko sa harap para mahawakan ang papalapit. Ngunit wala naman. Maya-maya'y naramdaman ko ulit ang pag-ihip ng hangin. Saka biglang may humawak sa balikat ko mula sa likod. "Kilala mo ko, bata?" sabi niya. Hindi ako makagalaw. Alam kong nakatutok sa liig ko ang matalas na mga kuko nito na kung sino mang nasa likod ko. Nang magsalita siya ay kumalat ang napakalansang amoy. Muntik pa akong maduwal. Alam kong kilala mo ko. Sa palengke tayo nagkasalubong. Naalala mo?" sabi niya sa akin. Saka ko palang napagtanto, Kuya Bari. Siya ang lalaking nakabangga ako sa palengke at sumalampak sa basang sahig. "Ano pare, hindi mo man lang ako tinulungan kanina. Hindi ka man lang humingi ng tawad. Porket ba mukha lang akong hindi lalaban na lalaki? Imbis na itayo mo ko, pinagsalitaan mo pa ako ng masama. Minura mo pa ako. Oo, ngayon na nag-anyong aswang ako, ngayon mo gawin ang ginawa mo kanina." Galit na wika nito sa akin. Napalunok ako sa mga narinig ko. Pasensya na po talaga. Hindi ko sinasadya. Nagmamadali lang ako kanina eh. Trabaho ko yun. Ganun talaga kaming mga kargador. Sana mapatawad mo ako.
Garalgal na wika ko sa lalaki. Natahimik siya. Matagal. Iyon na siguro ang pinakamatagal na sandali ng buhay ko. Ngayon, nagmamakaawa ka. Alam mo bang kayang-kaya kitang patayin dito ngayon din? Laslasing ko lang ang leeg mo. Hihigupin ko ang dugo mo. Kakainin ang laman mo hanggang sa mabusog ako ngayong gabi. Tapos saka ko pagpipira-pirasuhin ang natira hanggang sa hindi ka na tuluyang makilala ng kung sino man. Napaihina ako sa sobrang takot. Umiiyak na ako sa mga sinabi niya. Parang sasabog na ang puso ko sa sobrang takot, Kuya Bari. Wag naman, boss. Parang awa mo na. May pamilya pa akong dapat uwian. Parang awa mo na po. Itinulak niya ulit ako na ikinatumba ko ulit sa lupa. Pagtingala ko, may 2 pulang tuldok sa ere. Nandilisik na mga mata. Tulad ng nakita ko sa palengke. Siya nga yun. Pagbibigyan kita ngayon, bata. Hindi kita papatayin. Sige, papatawarin kita. Magsilbing aral sana ito sa iyo na porket hindi lalaban sa iyo sa suntukan ay kakaya-kayanin mo na lang. Huwag mo abusuhin ang laki ng katawan mo, bata, at baka makahanap ka uli ng iyong katapat. Matapos niyang bigkasin ang mga katagang iyong Kuya Bari, narinig ko na lamang ang malakas na pagaspas ng pakpak at naramdaman ko ulit ang malakas na simoy ng hangin. Napapikit na lang ako at nagdasal. Salamat po. Tumayo ako. Kahit nanginginig pa ang mga tuhod ay dumiretso na ako papauwi. Hindi ko na hinanap pa ang natapong karne. Habang naglalakad ako, ay palingon-lingon pa ako sa likod ko. Hindi na ako mapakali ng mga oras na iyon. Nawala yata ang tapang at yabang ko. Pagdating sa bahay, Kuya Bari, ikinuwento ko lahat sa misis ko ang lahat ng nangyari sa aking kababalaghan. Halos magkandaiyak ako sa pagkwento sa kanya dahil sa takot pa rin na nararamdaman ko. Ngunit ang sabi niya, lasing na naman daw ako. Hindi siya naniniwala. Pero alam ko, Kuya Bari, ang mga naranasan ko. Nanatili na lang akong tahimik at hindi na lang ako nakipagtalo pa. Halos hindi po ako nakatulog ng gabing iyon kakaisip sa nangyari. Ngayon lang ako nakatagpo ng isang nilalang na akala ko ay kwento-kwento lamang. Hindi ko pa rin makalimutan ang titig sa akin ng aswang na iyon. Simula noon, pinipilit ko lagi na umuwi bago dumilim. Nagdadala na rin ako ng flashlight na may kasamang rosaryo para na rin makasiguro. At higit sa lahat, Kuya Bari, kinikilala ko muna ang mga taong binabangga ko. Isang pangyayaring hindi ko po malilimutan, Kuya Bari, kaya ko po ito ipinadala sa inyo. Isang aral ang nagbigay ng tuldok sa aking kayabangan. Isang pangyayaring muntik ng kumitil sa aking buhay dahil lang sa isang taong nakatitigan ko sa palengke. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.